Okay? Magandang hapon po. Humihingi muna ako ng pasensya sa inyo. Nagkaroon kami ng technical difficulties kaya po na-delay tayo ng mga 10-15 minutos. So, sa pagkakataon pong ito, binabati ko po uli kayo ng magandang hapon. Ako po si Marcelo Spirito, Senior Agronomist ng Yara Fertilizer. At ang ating topic ngayon po, yung fruit care po natin sa saging, sa pag-aalaga po ng saging. Okay. Kagaya po ng ating mga nakaraan na mga pag-uumpisa, ipapakilala ko po muna sa inyo yung nanalo ng quiz doon sa ating nakaraan pong live streaming. Okay, 5 po ulit ang mapalad nating nanalo dyan. At ang napanalunan po nila, tigi-tigisa pong bote o 1 litro ng Yara Vita Crop Boost. Okay, ang nanalo po dito ay si Direct Paul, si Bayan Pass, Francis Intaco, Anthony Co, Bel Aquino, at saka po si Alan Delfin. Congratulations po! At panlang po ninyo, abangan lang po ninyo yung aming advice kung paano po ninyo makukuha yung inyong napanalo ng produkto po. Congratulations po ulit! Okay, sa pag-umpisa pong ito, gusto ko pong ipaalala ulit po sa inyo yung mga nararapat na pag-iingat nating gagawin para po tayo ay hindi dapuan itong tinatawag nating Corona-19 virus. Okay, kasi kahit sabihin po natin na nabawasan na yung ating quarantine restriction, marapat pa rin po na tayo ay mag-ingat para po hindi tayo dapuan ng tinatawag nating coronavirus. Okay, so ang aking panahon po ngayon ay yung aming banana expert, taga Mindanao po siya. Ang pangalan po niya ay si Mr. Alex Hista. Alex, pakilala ka nga. Magandang hapon po sa inyo, sir, at sa mga taga-pasubaybay ng ating Yara Fertilizer Philippines FB Live. Kayara dyan sa buong Pilipinas, magandang hapon. Okay, magandang hapon din. Alex, kamusta sa inyo dyan ngayon? Kasi dito medyo mukhang uulan pero wala, hindi pa rin pa niya. Mainit na mainit ang panahon dito. Medyo ang panahon ng buong Mindanao ngayon, may mga area na pumapatak na yung ulan at talagang bumabalik siya tuwing hapon. May mga area din, sir, na hanggang sa kasalukuyan, nag-aantay pa din po ng tama at sapat na volume ng ulan. Hindi po maganda po yung kalakaran dito sa ibang area. Pero sa ibang area naman, sir, malapit ng bundok at malapit dagat, eh medyo maulan na din. Okay. So, mga Kayara, iba po yung ating magiging sistema ng presentation ngayon. So, makikita po ninyo, magfa-flash kami sa screen ng mga kinuha ni Alex na video tungkol po doon sa operasyon na ginagawa niya doon sa sagingan po. At pagkatapos po ng isang segment ng video, ayun po, ang gagawin po natin, ipapaliwanag po niya sa inyo kung ano po yung importansya o relevance nung ginagawa pong mga activity na yon. So, una ko po munang ipapakita sa inyo yung tinatawag nating bud injection. Alex, ipapakita ko na yung bud injection ngayon. Sige po, sir. Okay, so yun po yung ating bud injection operation. Okay. Kung nakikita niyo po yung operation, katulad po yung sa mga sa kanila. Ginagawa po natin ito kasi nga kailangan malinis, makintab, at walang dumi yung ating saging pagka pinadala natin sa ating market. Kadalasan po kasi sa ating mga Cavendish, pinapadala natin sa international market at marami po tayong mga competitor na ibang bansa doon, kaya kailangan malinis. Yung pag-i-inject ng saging, ginagawa nila to sa paraan na mapatay natin yung isa o mapagilan ang pagdami at pagkaroon ng damage, yung tinatawag natin na insecto na trips. So, ang paglalagay nito, ginagamitan ito ng insecticide. Ang insecticide naman is dependent po ito sa panahon. Kaya kung nasa bad injection operation, hindi lumo lahat ng mga insecticide ay kaya mapigilan itong insekto na to. Ito naman ay ginagawa ng isang injector, yung isang taong nakakaalam talaga
tinutuso niya yung three-port full bud out na puso sa almost 3 to 4 inches. Okay, maganda yung pinakita mong video na yon. Alex, kapag ka ba tinutusok na gano'n yung puso na lumalabas, hindi ba tinatamaan yung mga nade-develop na saging? Hindi pa ho, sir, kasi hindi pa naman siya fully developed. So, pagka sumubra naman dun sa length na inaalaw, posibleng matusok yung finger. Kaya, naglilimit lang tayo sa 3-4, depende ho sa laki ng puso. 3 to 4 inches or maybe less than, depende din sa laki. Ayun, okay. So, ang ginagawa pala natin dito, binibigyan natin ng pangunang proteksyon yung ating madidevelop na puso para hindi siya atakihin ng trips. Kasi alam ko sa stage na to, dito mag-uumpisa yung dito mag-uumpisa yung pagtama ng trips kung hindi mo mabibigyan ng pangunang lunas yung iyong lumalabas na puso. Diba? Diba, Alex? Tumpak, sir. Pumapasok po kasi ang trips doon sa may bandang baba, yung may masilipad sila kunding hiwa o butas, doon sila papasok. Talagang magkakaroon ng damage kasi ihitlugan nila yung ating mga saging sa ilalim at magkakaroon sila ng damage habang lumalaki. Kaya kailangan natin sa recalibrate din naman kasi kapag hindi, nakikita natin sa video may ginagamit siya na calibration gun. Ito po yung modified na needle na nalagyan ng handgun para makalibrate naman sa desired na dami. Pagka malaking puso, nasa 120 ml, 60 naman pagka maliit. Depende ho yun, sir, sa laki ng ating puso. Kaya para maprotektahan naman against trips. Ayun, okay, okay. Mabutit nakikita ng maayos yun. So, pagkatapos nitong tinatawag nating bad injection, papasok na tayo ngayon doon sa tinatawag natin na yung pag-aalis ng ano ang pangalan nito? Yung delivery, ano bang tawag doon? Pag-aalis ng daliri. So ito, ipapakita na natin ngayon yung susunod na video, ha? Okay, sandali lang. Okay, ayan o. Okay. Yan po, tinatawag natin na de-finger and de-flower. So medyo critical din po yun. Okay. Hindi, ito pa palang pinapakitang slide na to bali pinapakita pa rin yung extension ng tinatawag natin na bad injection. Ayun yung sinabi mo kaninang calibration. So pagkatapos nitong bad injection nito, yung kinalibrate na tusok na yon, ayan papasok na tayo doon sa susunod na activity. Ito ngayon, papakita na nila. Ayan. Okay? First pass the finger. Yan yung tinatawag yung first pass the finger. Yes po, yan po yung first pass the finger. Activity na to, kailangan mong masilip ng mabuti. Ito ginagawa naman natin to, special only sa Caritas variety. Uh-huh. Hindi natin ginagawa ito doon sa mga lakatan. Kasi ho, sa lakatan variety, sayang ho yung matanggal na isang daliri ng saging kasi nagtitimbang din yun. Kaya sa Caritas, meron silang dahilan. Atanggalin natin yung sobra kasi posibleng yung dahil sa specs na hinihingi ng market, baka sumubra sa timbang, hindi magkasya sa karton, o magkakaroon ng bruises. So may mga, sa first pass na ginagawa, 3, 4, 5, may sinisilip sila yung word na tinatawag natin na TACMI. Kadalasan sa mga banana grower, hindi lahat alam kung ano yung word na TACMI. So, ito yung proseso kung paano gagawin ng tama ang pag-alis ng mga sumbra, so, hindi na kailangan ng mga fingers. So, yung unahin natin tanggalin yung sinisilip ng applicator kung meron siyang fuse or twin fingers. So, tatanggalin natin yon. Hindi kailangan sa market yon. No? Sa lakatan, kailangan yon. Sa yung abnormal, no? Yung medyo hindi maganda, panda. No? So, yung center fingers, tatanggalin din yon. Saka yung naughty, babalukot kasi yun, nagkakaroon siya ng bruises pag ipapatong mo yung sa sipiling niya doon sa karton. Saka yung sobra, yung excess naman, dapat lang nasa 24 to 26 na fingers ang iiwan natin. Depende naman din mo yung sa requirement ng market. So kung yung market naman ng lakatan, hindi naman nakihingi ng
15 or 20 ka-fingers kung pinakamarami o pinakamaganda sa matigat at pabor naman doon sa drawer. Mas marami, ito mas naman maganda. Ito naman sa cutting dish, iuna natin tanggalin lahat yung mga excess of fingers na kailangan para yung latex naman mailagyan natin ng papel para hindi naman siya kakalat bago natin tanggalin yung mga ulaglak. Paalala lang po sa mga kasalukuyang gumagawa ng knee fingers. Kasi kadalasan inuuna lang yung bulaklak bago tanggalan ng fingers. So nagkakaroon ng massive na latex sa mga fingers ang baba. So ingatan po natin yung proseso. Ito yung critical dito sa pag-DDLD sa first passing. Okay. So pagkatapos nitong first passing, ang ginagawa naman natin, isinasubject natin siya doon sa tinatawag natin na bunch spray. So ito, ipapakita ko ngayon sa iyo yung kana bunch spraying. Okay. Yan po, ang marami yung materials ang ginagawa sa bunch spray. Ayan o. Yan. Yung bunch spray na yan, sir, ang ina-apply natin mga kababayan, mga kayara, huwag mo naman saan natin, paalala ko lang sa mga nagkakaroon ng saging na lakatan o sa kabindis, ang ini-spray lang po dito sa bunch spray is naka-specific lang po siya sa mga fungicide, no? Kailangan ma-sprayhan natin lahat ng nasugatan or wounded part ng saging para naman na ma-disinfect. May mga drawers na naghahalo ng maraming unprescribed fungicides. Pangit tingnan yung saging pagdating sa market. Yung iba nagkukulay blue. Yung iba sobrang kulay na makikita mo pa yung fungicide na talagang nakakatakot hawakan. Paalala lang po sa mga nag-i-spray. Ang tinitira lang po natin ito, ang talagang dinidisinfect natin dito is yung lahat ng mga wounded. May mga fruits, fungicide na naka-design, ito lang pong gamitin natin. Sprayhan lang po natin mula sa taas, pababa, pangpigil lang po ng posible na pagkalata ng piling, ng fingers, or yung kanyang stock para pagdating sa planta, wala namang damage. O pagdating naman sa market, kung lakatan, wala naman siyang problema. Saka, ito ay para makinis din naman yung balat ng ating saging. Ito po yung dahilan kung bakit tayo nag-disinfect. Okay, okay. So first disinfection yan. Pagkatapos ng first disinfection, nandun ka na ulit doon sa pangalawang pag-aalis ulit ng mga paglilinis. Pagkunan ulit, defingering ulit. So medyo malaki na buhay mo dyan. Okay. I-play na lang natin yung video, sir, para masabay natin makita. Oh, ayan. Pinapakita na ngayon yung video. Ayan na. Defingering na ulit. Second pass. Okay ba? Ayan. So, medyo malinit na po yung tatanggalin natin dito. So, ang kukunin na lang natin dito yung hindi natin natanggal sa first pass, babalikan natin sa second pass. So, kadalasan sa second pass, bulaklak na lang po yung tatanggalin saka yung tinatiling yung pagtanggal ng puso. Ayun, kailangan palang tanggalin ng puso, ano? Oh, tatanggalin natin yung puso sa upo, sir. Talagang kailangan natin tanggalin kasi may mga kapanahunan kasi na doon magtatago yung natitirang tricks na hindi siya napatay o naalis sa pag-i-inject natin ng chemicals during the timing of injection. So, yung iba niyan, tinatanggal yung puso. May mga company na kinachap, may mga company na binababad sa tubig, may mga company na talagang binabaon sa lupa para hindi magkaroon ng build-up ng population ng creeks. So, yun po yung dahilan. Ayun, okay. So, ayun, pagkatapos niyan ulit, di ba, ang gagawin na natin dyan, second spraying, second pass ng bunch spray. Yes po. So ito po yung finale na para mailagay na natin yung kasunod na operation. Ayan, okay. Ito, pinapakita ko na sa kanila kung paano ini-spray yan yung final second batch bunch spraying. So ganun pa din ang proseso. Kung nakikita nyo yung ating video, so ini-spray pa rin mula sa taas. Talagang kailangan mula sa taas kasi ang punto nyan, lahat ng chemicals ay mahuhulog din naman yun sa pababa. Kaya mas mainam na galing sa taas, payo pattern. May mga nozzle tayo na ginagamit. May mga lunch tayo na twin nozzle. So, mas maganda ko yung twin nozzle para even at maganda ang coverage. Hindi ba kasi, hindi na bumibili ng twin nozzle. So, kailangan yung pattern pa rin.
So, i-screen natin. Ang pinakamaganda dito, evenly coverage, pati yung bago natin tinanggalan na mga bulaklak sa baba na mga piling, tinanggalan din natin ng puso, ay ma-disinfect naman. Okay. So, yun pong dahilan kung meron tayong second pass playing. Okay, Alex, tanungin kita, anong ginagawa nila doon sa puso na inalis nila? Paalala lang po sa mga bagong salta sa Mindanao, hindi ko nagugulay ang puso katulad ng iba dyan sa ibang parte ng ating Pilipinas, no? Sa ibang parte ng mundo, bansa. Ito po ay treated ng chemical. Kaya sir, ang recommendation is chinachap or yung hindi na talaga kaya kasi mataas ang shooting, hinahayaan na lang malataas sa area. Yung iba, binabaon. Ayun, okay, hindi pala safe yun, ano. So, pagkatapos nito, a second pass, ayan, dito na natin ngayon siya babalutan. So, ipapakita namin sa iyo kung papaano binabalutan yung tinatawag nating bagging. Ayan, okay, showin na, Alex. Ayan, yung nagbabalot ng sa saging, marami yung paraan dyan. Yung iba, yung ginagawa nila, nagpiprikat sila, pinuputo nila, ini-estimate nila ang haba ng pulibag. Pulibag ang tawag natin yan sa glue na inakabit niya, no? So, ang iba, pinuputol, nagkakaroon siya ng prikat. Pag nakita nila na yung height ng kanilang bunches is parang uniform at magkakamukha, so pinuputol na nila para mabilis ang paglagay. Yung iba naman, kasi hindi naman talagang magkakapantay lahat, so, doon na lang pinuputol sa paglagay. Dapat kung nakikita dyan sa video, meron dyan na critical sa pagkatali. Yung pagkatali naman, kahit anong tali gawin mo, pwede mong gawin yan. Ang importante ay ma-i-submit mo siya doon sa tripass car. Ito po kasi yung pinaka-highest peak na pwede mong talian at hindi naman mas light pababa yung pulibag. Nakakatakot to kasi pag nagbabaging kayo at mas light naman yung pulibag nyo, napunduhan siya ng tubig. Ayun. Yung tubig tinamaan ng init, so magkakaroon ng sunburn yung inyong first hand or second hand. So sayang din naman. Sa mga kabinis, you wear yun. Pero kung sa lakatan, mainam din mag-bag tayo kasi nga tinitreat mo siya ng fungicide, dapat po hindi ho maabutan ng kinabukasan kasi mawala na rin size sa yung ating fungicide. Dapat pagkatapos nating mas prehan, ma-applyan, dapat maibang natin ng the same na araw na yan. Lagyan natin ng ribbon, tandaan na kung kailan siya ginawa, nilagyan ng ribbon, yun din yung sabay-sabay ng edad ng saging mula sa Lunes hanggang sa Sabado. Para sa pagdating naman ng 9 or 10 weeks, pwede ka na magsimula magbilang kung pwede na siyang ma-harvest o hindi na. So, yun po yung kainaman sa pagbabaging, at least kung meron man kayong mga bats o mga paniki sa palibot, hindi siya madadamis. Kadalasan kung hindi tayo nagkakaroon ng baging, pwedeng magpugad yung ibon at magagasgas yung saging. At kung magkaroon naman ng yung mga area na malapit sa tubo at malapit sa mga open mga secondary forest, marami ho tayong kalaban dyan, yung tinatawag natin na weevil. Pwede ho nilang lumihan yung ating mga saging. Yung buyer natin, kadalasan tinitindan, hindi ho yung lasa. Ang tinitindan, yung appearance ng ating saging. Kung gaano katintab, sure, iniisip nila, yun din po ang sarap. Kaya dapat beauty po yung ating saging sa pamamagitan ng paglagay ng tamang pagi. Ayun, okay. So, kapag nabag na ganyan na, meron silang tinatawag na prepping ano naman yung mga dapat nilang tandaan kapag ka nagpa-prep sila? Ito, ipapakita ko sa iyo yung video ng prepping nila. Play natin dyan. Okay. Playing na. Yung kanyang tali is releasable. Yung prepping dito sa Mindanao, pagka malakihang tradition, even yung mga nag-may-ari ng lima, or dalawa, mahirap po kasi magtali ng wrapping using twine doon sa magkabilang puno. Kasi nga, marami pang magkasunod na operation. Meron tayong mga fruit care operation na magkasunod. May mga deleting tayo na operation, may pruning tayo. So, napakritikan pag itali mo sa puno, opposite or adjacent yung inyong wrapping. So, ang ginagawa dito, kadalasan nagkakaroon sila ng overhead cable wrap.
So ito po yung kable na nilagay, mga nasa 5, nasa 7 meters above. Tapos doon din tinatali. Kung nakikita nyo yung applicator kanina, may ginagamit siya na parang pendulum. Ito yung bato na itinatapon niya doon sa cable para naman babalik yung PC sa kanya, yung tali. Saka nagkakaroon siya ng special na kasi corrugated yung ating 4mm na cable o HCP. Saka nalagyan niya ng magandang tension at bahagyang hihilain yung tulo kung saan opposite naman yung kanyang wrapping. Kung nandun yung buwig sa kanan, sa kaliwa naman yung kanyang wrapping. Kung that is against the weight para hindi naman matumba yung ating saging. Ingat lang po sa mga practitioner. May mga wrapping na yung hindi na ipakita katulad ng pagtali ng ating kawayan, no? Scissor wrap. Pero ito, pinakita natin is overhead cable wrap. Makikita nyo yung pag-swing ng bato kung medyo nakikita nyo na sa bato po yun, pwede kayong tamaan doon. Kaya mag-ingat ka sa wrapping, no? Ito po yun is sa lahat ng ginawa mo sa saging, no, kailangan maprotektahan. Kasi pag natumba yan na hindi pa nag-mature, isayang yung iyong pinag-iipunan. Sayang yung iyong investment. Yun po yung dahilan kung bakit napaka-importante ng wrapping operation ng ating saging. No, kung baga sa ibang bagay, itukuran mo para hindi matumba. Yun po yun sa. Okay. Alex, meron akong nabalita dyan na yung sinasabi nila na soksok. Eh, wala ako sa file ko nung video noon. Pakipaliwanag mo nga kung ano ibig sabihin ng soksok. Kasi sa mga magsasaging, kapag ka ganyang stage na yan, dyan ko naririnig na ginagawa daw nila yun eh, yung soksok. Okay, sir. Yung soksok, ay ito po yung required po ng market. No, kasi nga, sinimulan mo sa bad inject, pinakintab mo yung saging, no? Inisprayan mo ng fungicide, ilagyan mo ng fungibag. So, yung pagitan kasi ng ating piling ng saging, pagka tumatanda kasi yung saging, katulad ng Cavendish variety, eh, mas mataas po yung kanyang chances na mag-perform more than expected. So, habang lumalaki yan, nagkakaroon ng advancement yan at mag-perform yan. Magkakaroon kasi ng gas-gas yan. So, magkakaroon siya ng bruises along the way. Pagka tumanda na yan, eh, pagdating naman sa ating mga packing house, dito yung sa mga Cavendish, hindi tatanggapin yan, itatapon din lang. So, sayang. Kaya naglalagay sila ng suksok sa pahitan. Inalagay yung special na fabricated na silupin, no? Polyethylene. Depende ko yun sa forma. May half moon, may rectangular. Lalagay sa pahitan, at tapos ipoposisyon ng maayos para hindi naman nahulog. Kadalasan, mga kababayan, ang paglalagay ng soksok ay nagkaroon ng dalawang linggo o dipindi naman sa elevation ng saging natin. Sa ibang mga high elevation, medyo mahirap po yung kubo ng saging na patagal yung kanilang cycle. Dito sa mga lowland, tandiyan mga dalawang linggo, lalabas na po yung operation na dapat maisunod natin. Kasi pag nalate tayo, ay hindi natin malailagay yung suksok, mayroon ng damage. O pasayang naman yung ating mga puntas pagdating sa packing house. Saka sa mga lakatan, ay huwag nyo ako kayong magsuksok. Napakaganda po ng hand formation ng lakatan. Hindi na kailangan din yung mga bruises ay intindihan na ng market yun. Pagpuntaan din doon sa Cavendish. Kaya medyo malaki din ang gasto ng suksok na to pagka hindi mo inayos paglagay kasi mahuhulog ito eh at mawala na rin ang saysay kung nahuhulog mali niya siya sa lupa. Kailangan maganda ang pagkaipit at pagkalagay. Okay, Alex, ang laki pala ng diferensya ng pag-aalaga ng Cavendish at saka yung lakatan. Kasi yung nakikita ko sa lakatan, kahit na maraming gasgas yung balat, eh hindi pinapansin ng mga kwanyo, ng mga consumer. Pero dyan sa Cavendish, kailangan talaga makinis na makinis. Kasi pag nakakita sila ng halimbawa kaunti man lang gas-gas, eh bagsak na yung quality. Pwede lang sana kung papasok siya ng class B o class C, eh baka mamaya dumating humantong pa yun sa ma-reject yung kanilang ibinebentang saging. Kaya nga pala importanteng-importante na alagaan mo simula doon sa bad injection hanggang doon sa paglalagay ng suksok para maalagaan mo mabuti, maiwasan na magkaroon ng pangit na balat yung iyong Cavendish.
Patumpak, sir. Kasi nga po, sa lahat naman ng hirap na ginawa natin simula ng pantanim hanggang sa pag-abuno, hanggang sa pag-sigatoka spray, ay dapat pagtuunang pansin natin ng lahat-lahat ng fruit care operation. Kasi ito na po yung pinakahuli na ating inaantay sa field. Pagkatapos niyan, dadalhin na sa packing house. Ang pinakamaganda kasi kung bakit natin pinag-usapan itong fruit care na no, kasi napapansin natin sa ibang mga packing house, nagkaroon ng katagalan sa pag-process. Kasi nga nahihirapan yung mga selector kung paano gagawin, paano pipiliin, at alin ang iiwan, alin ang itaboy, itahapon sa wastang. Kadalasan, ito ho yung pinakamasakit na reality. No, ang daming na itapon, kasi nga naman yung packing, yung mga nagsiselect na mga tauhan natin, eh sabagay, hindi naman sa kanya yung saging, eh pwede naman niyang itapon yun. Kaya kung pinakamaganda, ma-execute natin na maayos ito sa area, no, dapat doon magsimula yung quality of work sa area para pagdating sa packing house, hindi na mahihirapan yung ating mga tauhan doon na magpili pa ng saging. Ang ating goal dito, o ang pinaka-ultimate natin na goal is, sana, pag dumating yung saging natin sa planta o sa packing house nila, eh yung kanilang ititrim, yung crown na lang. Malalas lang ibang gagawin. Malinis na yung saging, kumbaga. Para naman, ang bottom line is mapalaki yung kanilang recovery, mapalaki yung BS, kahit mura yung saging, makabawi naman kundi yung ating mga brewer. So ito po yung buod ng ating discussion sa fruit care para naman maalagaan. Kasi baguhin naman natin yung kalakaran ng pagsasaging. Dapat hindi sa planta, sa packing house, masisimula ang quality. Dapat nagsimula doon sa area. Kung kailan hinahawakan ng isang tao yung ating banana. Pagdating sa planta, napakadali na lang ng trabaho sana. Ito po yung dahilan kung bakit may fruit care tayo na mga tao na binabayaran. Yun po sir, yung mga kababayan, ito po yung dahilan na dapat maintindihan ng lahat ng mga grower sa buong Mindanao kung paano natin i-execute, gagawin ang tama ang ating fruit care. Huwag ko natin sanang sakayaan na tayong tuturuan ng ating mga tauhan. Sana tayo ang magturo sa ating mga tao sa tamang paraan kung paano gagawin yung ating fruit care. Ayun, okay. Ayun po. Ay, kaya nga, Juan, kaya importante, Alex, na from time to time, tayo ay mag-deliver ng mga FB live session na ganito kasi gusto nating iparating yung tamang handling, tamang pag-aalaga ng saging. Kasi yung sinasabi nila na kapag ka ang hinayaan mo na ang magturo sa iyo ay yung mga tauhan mo, malamang doon marami ang masasayang na mga saging. Kaya dapat ikaw mismo, ikaw yung may-ari ng sagingan, sa iyong manggaling, yung dapat na tatrabahuhin doon sa iyong sagingan. Okay. Sakto po, Sir Marcelo. Yun po yung maganda, sir. Kung maglagay ka ng sagingan, may mga kunting kalaman, no? Dapat din masubukan ng kahit sino mang grower kung paano ba talaga mag-alaga ng saging. Kasi ang ating inaasam, mapalago yung industriya ng saging, lalong-lalo na yung mga nag-individual na nagpo-produce. Kasi, kumbaga, tayong tagayaray, more on fertilizer, dapat din naman nila makikita ang resulta. Kasi nakakatakot naman, pinabuno natin ng marami ng maganda, pinakain ng maganda, malaki na yung saging, mataba na, mabigat na nga sana, kaya naman, hindi naman na maganda ang pagka-handle, pagdating sa packing house, wala ding mapapala yung ating mga no, tamang pag-alaga mula sa plant care hanggang sa fruit care. Pagdating sa recovery, mananatili pa rin ating industry. Buhay pa din hanggang sa may mga brewer pa. Nabubuhay din yung mga trabahante. Yan, oo. Win-win situation ba, kumbaga. Para happy yung workers mo, happy din yung ating mga may-ari ng mga sagingan. So, sa puntong ito, siguro, Alex, punta na tayo doon sa question and answer portion natin. Pwede na tayong tumanggap ngayon ng mga katanungan at pagtulungan nating sagutin yung mga i-raise nilang mga katanungan sa larangan ng pagsasaging. Okay? Okay, sige po. Kung may mga magtatanong, hanapin natin sa ating FB page. Okay, meron ditong patanong si Honey Galase Paking. Anong variety po ang saging na yan? Okay.
Magandang hapon ho. Ito pong sa akin nakikita nyo eh. Ito po yung in-export natin sa ibang bansa. Okay. Ito po yung Cavendish variety. Meron siyang kakarugtong pangkatanungan. Saan po ginawa yung video na yan? What place po ongoing video? Saan mo kinuha? Ginagawa ko natin itong video na to sa mga growers nating mga naalagaan na gumagamit ng ating proyekto, produktong Yara. So, kinakausap natin sila. Nandito ko sa Tandas at Takaw de Oro. Okay. Ito pa, meron pa isang katanungan ulit. Ano po ang mainam na gamiting pesticide ng bunch spray during rainy at dry season? If ever, may study conducted na po ba? O base lang sa experience? Salamat po. Okay, so sa company kasi sir, may mga naka-design na yan sila. No, kaya nga yung ibang mga ating mga kumpanya dito sa Mindanao, may tinatawag silang secret formula. Dito naman sa ibang mga company, marami namang tuklas ng mga pang, sabihin na lang natin, pang dry season at pang wet season na chemicals. Kaya nga lang po, medyo mahal. Ang trade naman kasi is seasonal. Kung kailan mainit, saka sila marami. Kung kailan maulan, hindi lang po yung trade. Kaya yung mga bumurahing chemicals, pwede at ilagay yan habang katulan. Sa tag-init kasi sir, di ba, napakalakas at napakabilis ng kanilang production. Kasi nga, di ba, favorable sa kanila. Kaya may mga insecticide na medyo matatapang, yun kadalasan nilalagay sa tag-init ang mga chemicals na yan. So, hindi lang siguro tayo magpangalan ng mga chemicals na yan, sir, kasi nga naman, naman tayo nagbibinta ng chemicals na ating mga katuwang ng mga partners ng mga chemical company. Pero kung titingnan natin, napakadali lang po ng paggawa ng program. So, yung tag-ulan, ang kalaban naman talaga ng trace is yung natural enemy niya, yung water eh. So, pwede siyang ma-eliminate ng tubig pagka tinamaan siya. Kasi yung iba, hindi siyang mapatay. Magdikit kasi ang paa niyan eh. Pero kung tag-init, sir, talagang marami sila. Kaya kailangan nating maagap din at mabilis. So, yung chemicals is one component. Technique is also isang component kung paano ilagay. Yung iba, yung hinahanapan nila ng hindi lang inject ang ginagawa. No, meron na siyang tawag na bad spray, nag-bad inject pa, nag-stem and mat pa. So, it's combination of control. Just to lower down the population. Na hindi naman magkaroon ng malaking damage doon sa saging. Oo. Tama yung sinabi mo, Alex. Kasi hindi lang sa saging problema yung trips eh. Kapag katag-init, sakit ng ulo na magkakamatis, magsisili, at saka yung magtatalong. Kasi tama yung sabi mo, kapag dry season, ang dami niyan, ang bilis dumami niyan. Pero kapag dumating na yung ulan, ayan, biglang bumababa ang population nila. Doon nga sa mga nag-urban gardening, alam mo, ginagamit nila pang control ng trips, tubig. Ini-sprayan lang nila ng tubig yung dahon, ayun, nawawala yung problema nila sa trips. Pero sa mga plantasyon, sa mga malalaking halaman, hindi natin pwedeng i-recommend ang trips kasi alam mo naman, ganun kadami yung gagawin mong yun. So, ayun, mainam pa rin yung ating chemical. Pero tandaan natin na yung sinabi mo na kung ang problema mo ay trips, ang natural control dyan, tubig. Okay, ito, meron pa rin isang katanungan. Kaparehong katanungan din yan sa bad injection. Ano po ang mainam na pesticide during dry o summer and rainy season po? Maraming salamat po. Maganda ho yan, sir. Maganda kong katanungan, sir. Marami ho tayong partner na mga chemical company. No? So, pwede ho silang mag-refer doon, sir. Kadalasan sa ngayon, may mga ginagamit iba't ibang farm. Hindi na yan sila magkakamukha, magkakatulad ng binibili. Yung ibang farm kasi na medyo may kaya, bumibili ng mahal. Pero kung titingnan natin yung ito naman, based naman doon sa yung recommend. Okay. Kasi ng lason kung hanggang kailan ba ang kanyang longevity. So, yung iba, marami ho bagong mga brand ngayon. Dati-rate, yung mga ginagamit, nagbabago ang itsura, nagbabago ang pangalan. So, still the same pa din ang mga
mga kanya active ingredients. Yung iba nga sir, galing yung ibang mga kinigas, galing sa mga palay eh, pinadala sa saging. Kasi di ba ang problema sa palay, may mga trips din naman. Oo. So yun ang ginagawa din ng iba, dinadala doon sa saging. Ayun, okay. So ito, merong magandang statement dito si Mr. Wendell Dulfo Mausisa. Okay, hello sir, nabigla ako at natakot na instead na prutas yung binibili kong saging para sa good health, laso na pala ang kinakain. Sorry po. Ay, di, tugon ko lang kay Sir Wendell, kahit naman ho yung apple na imported natin sir, talagang hitik ng chemicals yan. Pero yung lahat naman yan is nasa MRIL yon, so hindi naman siguro nakakapatay lahat. Kaya nga, sinabi ko kanina, sa lahat ng mga producer ng saging sa buong kapuluan ng Pilipinas, dapat ho, piliin lang natin yung ating i-spray sa bunga, lalong-lalo na yung mga recommended lang na nakakapasar sa international market. Makikita naman nila yan kung ano yung mga chemicals na yon. Kasi nakakatakot nga talaga, maski kami na nandito sa Mindanao, nakakatakot din kumain ng saging na pagka magkakadalasan kasi talagang ibabay pa natin, kakagatin pa natin yung dulo bago natin babalatan. So, mailam ho na pagka sa lakatan, eto nakikita namin sa lakatan, pero sa Cavendish, hindi sila nag-i-spray ng hindi na ayon doon sa recommendation ng market o tanggap ng market. Yung lakatan ay nakakatakot kasi nga malayo sila sa ating mga malalaking kumpanya, hindi nila nakikita kung ano pa talagang nararapat lang. Ang sa kanila is gapti lang, sinabi ng ano, bumili ng fungicide, nag-i-spray ng fungicide. Kaya ako nga, mismo, pumunta ako sa ibang market, sa Bisaya, sa kikita ko nga, iba palang kulay ng saging doon eh. Kulay asin. Blue. No? Tapos, tinanong ko kung saan galing. Sa amin pala, sa Mindanao, so nakakahiya, parang feeling ko, aba, itong mga tagi Mindanao, nag-i-spray pala ng unrecommended pesticides o doon sa ating kundas. So, in-invite natin lahat ng mga kalakatan na sana magtanong muna bago pagdating kasi tama yun si sir, no? Banana is a good health, materials for health, pero pagka ganito naman, maraming traceability ng chemicals, eh may nakakatakot ho. Yeah. Pero sa Cavendish, it is regulated. Sa lakatan lang, eh, talagang ang panawagan ko sa mga nagtatanim at nagpapabunga ng lakatan, ingatan ho sana natin yung gumamit ng sobrang pesticidyo doon sa ating bunga. So, meron naman tayong produkto sir eh, na ginagawa namin kasalukuyan na buong saranggaling kabis, halos gumagamit na rin sa agot o tabato, ginagamit naman din naman yung ating pulya eh, na calcium, maganda pang resulta ng bunga, makintab pa. No, sana hindi na katakot. No, ito yung kadalasang ginagawa natin, ang pampakintab ng ating bunga. Ayun, okay. Tama din yung observation, no? Alam mo, Alex, yan din yung napansin ko dito eh. Minsan kasi may bumili dito sa amin ng saging. Aba, ang kulay ng saging kulay asul. Tinignan kong mabuti. Naku po, sabi ko, fungicide ito. Bakit sila nag-i-spray ng kakainin na? Yun na nakakatakot sa lakatan eh. Pero sa Cavendish, hindi ako natatakot kasi talagang chine-check yung tinatawag nating MRL niyan. Kasi kapag sumobra yung natirang chemical doon sa saging sa Cavendish yung i-export, reject yan. Kawawa sila. Talagang itatapon yun. Hindi yung tatanggapin sa merkado. Oo nga po, sir. Sir, sa atin lang naman, hindi naman siguro lahat na mapasama. Kaya lang, ang para sa dahon ay para sa dahon. Ang para sa prutas ay para sa prutas. Yan ang dapat natin tandaan na hindi yung natira sa dahon is sa prutas. So, wala naman siguro mga kumpanya na nag-recommend na yung pangdahon itira sa prutas. Siguro sir, mga ano na lang ng grower yan eh, kasi hindi pa nga nila alam kung anong dapat na i-apply. So, hindi natin pwede sabihin on the air sir, pero yung true message siguro, pwede natin sagutin na mag-recommend tayo, sila na kung bahala ang bibili kung meron man sa kanilang vicinity. Baka mahirap lang tumanggap ng bayad sa ibang kumpanya siya, di ba? Okay, ito, mayroon pang katanungan ito si Mr. Tony Magno Tiong. Sa Lotundan, sir,
Paano fruit care? Pwede bang natural and organic only sa saging from future? Yan. Yan, maganda ho. Napakasarap ho ng natural. No, yung Latunda naman, based on market requirement at specs, hindi naman masyadong masilan yung market natin ng Latundan. No, kahit saan, maraming Latundan. Nakakalungkot nga lang tingnan ngayon, kakunti na lang ho nagpapatubo ng Latundan. Oh. Kung hindi ho kahanapin ng market sa Maynila, eh wala ho magtanim ng Latundan. Oh. Kasi bitin yung Latundan pagdating sa prices, okay. No, per kilo, napakababa. Parang halos hinihingi na lang. Kaya, mas maganda kung magpatubo ka ng Latundan for own consumption, basta po yung organic. No, kasi sa market ngayon, sir, talagang napakababa na ng supply ng Latundan. Oh. Napapalitan na siya ng kardaba o yung saba doon din sa Lakatan. So, itong dalawang variety ay nagkahabulan sa market ngayon. Okay. So, yung Latundan, pwede ho na walang cropper, sir. Pwede ho walang spray. No? Pwede ho wala kong problema. Oh. No? Masarap po yung Latundan. Kaya hindi natin kailangan ibang. Okay. So, maglalagay na lang kayo ng abunong hydran saka litra more para magbilog ng eksakto yung inyong Latundan at maparating naman yung sarap doon. Okay. Alex, ito second pala yung si Tony Magno Chong. Kanyan, from future Latundan farmer, now a rice planter. So, lumipat na siya sa kwan, sa palay. Okay. So, kaya pala, bumaba yung ating bulyom, si Sir pala, lumipat na ng palay. may mga dito din naman sa Mindanao, share ko lang, sir, may mga portion naman sa Caraga na galing sa palay, galing sa binala natin ng mais, ilumipat naman din sa Latundan at sa Lakatan. So, ganito ko talaga ang buhay kung saan medyo mapalagay ka, ay talagang yun ang susuportan na tutupunan mo. Sayang din, pero baka sakali, pagka makita naman ni Sir yung magbabago din naman yung kanyang panin sa sagi. Okay, ito si Honey Grace Paking, Wendell Dulfo Mausisa. So, are they still considered safe for consumption po? We have the same thought, sir. Yes, sir. Masarap po yung saging. No, wala namang nakakatakot. Nakakalungkot lang dito, sir, sa Mindanao. Oh. Tingnan mo yung packing house. Yung mga market natin sa ibang bansa, talagang hirap lang bumili ng saging. Iniisang piling, hindi nga alos makabili. Pero dito sa ating kapuluhan ng Mindanao, napakarami hong saging na reject, gawa hong mali ang pagkakahandel. No, kundi na lang ho kasi ang Pilipinong taga-Mindanao, sir, kumakain ng saging. No, kami, mahirap din yung iba kasi nga hindi sanay. Pero it's really safe naman kumain ng saging pagka alam din naman natin yung pinagmula ng ating saging. Yung hamon lang natin, balik-balikin at ulit-ulitin natin, sir, sa mga nakikakaluod, panawagan ho sa mga Lakatan grower. Sana ho, dumulog ho tayo sa ating mga technicians sa Department of Agriculture, yung pinakamalapit sa inyo, yung mga barangay agricultural technician. Sila ho ang may alam kung anong klaseng pesticide lang ang dapat natin ilagay at gaano lang ba karami para hindi naman nakabuso. Sayang din kasi tayo ang kumakain ng ating local variety. So, yan lang po yun, sir. Okay, ito pa si Eso Sibla Bongbong Suay Bagyo. Sir, baka pwedeng email o private message mo na lang po ako para wala pong brand na ma-mention on my inquiry. Salamat po. Pwede po, sir. Pwede po. Para naman kayo lang po yung kayo na kong pumili kung sino po yung sukit nyo na magkakaroon ng pesticide na doon. At yun pong tugunan yan, sir. Hanapin ko po yung kanyang mensahe. May contact naman siya. Okay. Ito, mayroon pa habol si Wendell Dulfo. Sir Alex, may tundan na lang diri sa Leyte. Safe pa. Hehe. Sir, napunta namin kami minsan sa Leyte, sir. May isang area dyan na maraming saging. May isang area din na wala saging. Masarap po ang Latundan. Masarap kainin. Aha. Wala pang maintenance.
Okay, ito, naghihintay pa kami ng ilan katanungan pa bago tayo magpaalam sa kanila. Okay, sandali lang ha, hintay-hintay lang ng kaunti. At medyo mabagal ang takbo ng net dito eh. Dito din sa amin, sir, kumukulog eh. Maulan hapon, no? Okay. Mapabor sa mga bananero. Okay, ipapaalala ko rin doon sa ating mga tagapakinig dito. Para po sa ibang katanungan, maaari po kayong mag-message sa aming FB page, Yara Philippines. Kasi doon po, kapag ka, halimbawa, kung na po kami ngayon, nagpaalam na, meron pa pala kayong itatanong, basta pumunta po kayo doon sa aming Yara FB page. At kung ano mang katanungan po ninyo, i-message po ninyo doon at matutugunan po namin yun sa inyo. Okay po? Okay. Okay. So, yung po pala Sir Marcelo, meron po palang i-upload natin yung ibang video kasi maraming nagtatanong kung paano mo daw i-apply yung Yara Fertilizer. So sa anong paraan? Ayun, oh. So, meron tayong i-upload sa mga nakikinig, no? I-upload natin sa ating Yara Facebook account yung paano ilalagay yung fertilizer sa kabilis, sa lakatan. So, anong paraan para naman masundan ang ating mga malugod na taga-subaybay ng ating Yara account. Oo, tama, Alex. Hindi lang sa Yara FB page, pati doon sa ating YouTube channel. Kasi yan yung ating mga ipapakita ngayon para doon sa mga interesado, doon sa halimbawa yung mga previous FB live session natin, pwede nilang balikan yon. At maganda yung minumungkahin mo kasi parang nasa katabi ka nila, itinuturo mo yung tamang paggamit o paglalagay ng abono doon sa kanilang mga pananim. Okay? Okay po. Saka may binago dito na isang katanungan, sir, yung ating kasama sa trabaho o sa ating noong commercial manager. May nagtatanong dito, sir, kasama ko siya, graduate ko lang siya ng Banana Academy. Nagtatanong ko kung meron ba tayong programa regarding sa discount event. So ako lang magsagot dito, sir, kasi by the way, yung programa ng Yara Banana Academy, pagkatapos dito, nagbabalik naman tayo dun sa pag-regrouping. So alam ko may mga nakikinig na mga graduate ng Banana Academy from Pulunan, from Sarangani, hanggang dito sa Davao del Norte, sa Davao de Oro. Magkakaroon ulit tayo ng regrouping. Titingnan natin ulit yung mga nandito pa sa ating programa. Hindi ho ibig sabihin yan na natapos na ang programa, natapos na din ang ating pagsuporta sa inyo. Tuloy-tuloy pa rin yun. I-coconnect natin ulit lahat yung grower, no? Susundan natin at ayusin natin yung ating mga discount. Siguro sa tulong na rin ng ating kagalang-galang na commercial manager para naman maituloy natin yon. Sayang din kasi, sir, na dahan-dahan yung nawawala. Oo. Okay. Maraming salamat, Alex. So, sa puntong ito, bibigyan na kita ng bigyan ng oras mo para magpaalam sa ating mga kayara at titingnan natin kung paano pa natin masasagot yung mga darating pang mga katanungan. Okay, Alex? Ito, sa mga nakapanood, nakapakinig ng ating programa ng Yara FB Live, ito po ay isa sa mga suporta na ibinibigay ng Yara Fertilizer gabay kung paano at sa anong paraan tayo makatipid, no, sa pag-aalaga ng saging, sa anong paraan tayo magkaroon ng malaking recovery, no, na hindi naman nasayang ang ating pinaghirapan sa ating araw-araw na gawain doon sa ating mga kanya-kanya sagingan. Lalo na ho yung sa mga nagbabalak na magsasaging, dapat ho tama ho yung ating impormasyon na ipalaganap at ipatupad sa ating farm. Dapat ho tayo bilang mga may-ari ng farm, dapat ho tayo ang masunod. Hindi ho dapat tayo ang sunod-sunuran lang ng ating mga nilagay ng mga trabahante. Dapat ho may sarili tayong desisyon kasi tayo ho ang nagbitaw ng financing, kayo ho ang nagpakahirap na maghanap ng pera para maipatuloy yung ating minibigihin na farm. Kaya nga, inanyayahan ko kayo sa pamamagitan ng ating FB account. Kami ho'y maaabot nyo sa
isang pindot lang ng inyong mga cellphone sa mga katanungan. At kung kailangan nyo na mga personal visitation, marami ho tayong mga katuwang mula Luzon hanggang Visayas at Mindanao para kayo naman ay tulungan. Ang industry naman ng saging ay talagang hindi natatapos ng isang daang taon. So, tuloy-tuloy ito hanggat may nangangailangan. Importante lang, mapigilan natin yung mga posibli na malaking gasto. Magkakaroon tayo ng maraming problema sa area. Kaya sa muli, magandang hapon sa mga tagapakinig sa buong Pilipinas at sa ating mga kababayan dito sa Davao at sa Mindanao. Kami ho'y pansamantalang magpapaalam at kami ho'y babalik muli sa panibagong talakayang pangsaging. Huwag ho kayong bibitaw. Lagi ho kami nandito, mga tagayara. Mabuhay po kayo lahat. Okay, salamat ng marami, Alex. Si Marcelo Espiritu po ulit, Senior Agronomist ng Yara Fertilizer. Nagpapasalamat po sa oras na ibinigay nyo sa amin. Okay, inaanyayahan ko po kayo ulit. I-follow nyo po kami sa FB page at mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel, Yara Fertilizer Philippines. Magandang hapon po ulit at maraming salamat po.